Yahoo mga ka-adventure! Andito na po tayo sa Bunuan, Tondoligan, Blue Beach sa may Dagupan City, Pangasinan. Andito na po tayo mga ka-adventure sa may parking lot. Mayroon ding mga shade dito na pwedeng rentahan mga ka-adventure. At kasalukuyang po nakikipagtawaran yung mga kasama ko. Siya nga pala mga ka-adventure, ang bayad po sa mga shade dito ay 150 pesos to 350 pesos. Depende po sa laki o liit ng shade na rirentahan po natin. Napakaganda, napakaayos at napakalinis na po ang lugar dito. Di gaya po ng dati. Wala na pong mga shade na dikit-dikit. Wala na rin pong mga video okay na ang ingay. At wala na rin pong mga kalat-kalat sa gilid po ng dagat. Mayroon na rin pong mga bikers na nagpupunta dito. May mga nagja-jogging din po dito tuwing umaga at hapon. At madalas mga ka-adventure, sasakitan yung mga mata dahil mayroon kayong mga makikitang magjowa na pa HHWW, pa SS pa, holding hand while walking, pa swing-swing pa. Sana all! Mayroon din pong mga nagbibinta po ng mga bola at mga salbabida gamit pang swimming. May mga poso din po dito na pwede kang maligo at magbanlao. May mga nagbibinta din po dito ng mga laruang pangbata, panggawa ng mga sandcastle. Kapag tayo nauuhaw at gusto natin malamigan, mayroon din po tayong mga makikitang nagbibinta ng milk tea. Mayroon din pong iced tea or cold coffee at iba pang flavor na nasa menu po nila. Nagbibinta din po si kuya ng pinya. Wow, patikim ng pinya. Perfect place din po ito para magbanding ang mga magbabarkada at magkakapamilya. You know, may mga naglalaro po ng volleyball. Tignan niyo yung bola, oh, pinapaasa ay pinapasa-pasa. Parang yung ex mo, pinapaasa at pinapaikot ka lang. Charot! Meron din pong mga nagbibinta po ng dilis dito mga ka-adventure. Ang kagandahan po kay Ali, meron po siyang dalang free taste. At dahil may free taste, syempre, tikman natin. 300 po yung kanilang daing na pusit o kaya danggit. At dun naman sa dilis po ay 10 piso o di kaya 6.50. Kaya napabili po tayo mga ka-adventure. Maganda po ito pang almusal. You know mga ka-adventure, may nakita din po tayo nagbibinta ng daing na bangos. 100 daw yung maliit at tig 50 pesos po yung malalaki. Tara mga ka-adventure, samahan nyo po kami. Umpisa na po natin mag-ihaw. Mag-ihaw po tayo ng liempo, ng talong, na pampo, at saka pang ulam. At syempre mga ka-adventure, ihawin din natin yung pusit. Reflect ko nga pala yung mga kasama ko ditong mga naggagandahan dito sa beach. So ano pa ang mga inaantay natin mga ka-adventure? Kainan na! Mayroon din po mga bangka po dito na pwedeng rentahan. Maximum of 15 person po ang isang bangka at isang oras ka nang mahigit ililibot sa buong lugar. Mayroon din po akong mga nakitang mangingisda dito mga ka-adventure at tulong-tulong po sila upang hilahin yung net papuntang Pangpang. Ako excited na ako. Ano-ano kayang mga klaseng isda ang mahuhuli nila? Siguro yung mga kukuha nila dyan mga ka-adventure pambinta at yung iba ay pang ulam. Wow, grabe ang gandang pangmasdan ng tanawin mga ka-adventure habang pinapakinggan mo yung ihip ng hangin at hampas ng mga adon. So ano pa ang mga inaantay natin mga ka-adventure? Tara na at mag-relax kasama ang ating mga tropa at ating mga pamilya at tayo magbanding na at mag-swimming na dito sa Bunuan, Tondoligan, Blue Beach na matatagpuan sa Dagupan City, Pangasinan. Hanggang dito na lang po mga ka-adventure. Muli, ako'y nagpapasalamat uli sa inyong panonood at sa walang sawang pagsuporta sa aking YouTube channel at sa aking Facebook page na si Ronan's Adventure. Please subscribe and follow my YouTube channel and my Facebook page para lagi po kayong updated sa aking mga bagong videos and vlog. Maraming salamat po ulit. Bye bye and God bless. Yahoo!